Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay manatatanging busilak at may mabubuting kalooban. San man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas, malakas sakit sa araw-araw. At pagpursige po kayong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong mga ginagawang kabutihan. At pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, ay sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malakas sakit sa araw-araw. Bago ko po umpisan po ay shoutout po muna ko sa inyo lahat, at maraming salamat po sa mga nagtiwala nanonood po. Iwagan ng Pangasinan. Pakipollow na rin po ang aking ginawang YouTube channel, Iwagan ng Pangasinan, Facebook page ko po, Iwagan ng Pangasinan. At tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang share ko po sa inyo ay kapangyarihan upang manghina ang katawan ng iyong kaaway. Kung may kaaway po kayo na talagang sobra-sobra na po yung ginagawa sa inyo, at kung ano po na po yung pinagkikismis po sa inyo na ginagawa po kayo ng kabustugan, na walang kamuang-muang sa mundo, na ginagawa kayo ng kasalanan sa ibang tao o mga masama ugali, ay pwede na po itong gawin sa kanya, para ang katawan niya po ay parang manghihina na hindi siya makagalaw, makakilos, at makakarma siya na po. Pero huwag niyo pong paglaruan po ito. Huwag niyo pong subukang paglaruan. Ito po ay kakasi po sa inyo kung sa talagang kagipitan po. Sana po yung naintindihan nyo po aking ibig paliwanag po. Gamitin nyo lamang po sa kagipitan po ito kung talagang makonyo po na talagang masama po ang kanyang pag-ugali at ginagawa po kayo ng kabulustugan, walang bagay-bagay po, ay gawin nyo na po sa kanya ganito po. Sigurado pong makakamtan nyo po ang bisa po ng orasyon na to. Kapangyarihan upang manghina ang katawan ng iyong kaaway. Ang pamamaraan po ito ay sambitin po muna ninyo ang pagpupudir. Dapat po ay magpudir po na kayo dito. Talagang yung pangkunyo po, para kung gusto nyo po, kung wala po kayong alam na pudir po, alimbawa po baguhan lamang po kayo dito. Ang ibig sabihin ng pagpupudir po, kung wala po kayong alam na pagpudir po, ay magnalangin na lamang po kayo ng isang Ama Namin, isang Baginong Maria, isang Sunduwalhati at sumasampalataya. Yun ang gawin nyo pong pagpudir. Kung baguhan po kayo na wala po kayong alam sa pagpupudir po, na hindi wala po kayong alam na pudir po sa sarili po. Malalong bumisa po ito. Magdasal ng isang Ama Namin, Baginong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Yun na po yung pagkapudir nyo po. Pagkatanaw nyo po sa taon yung kagalit po, at titigan mo siya ng ubos diin sa pagitan ng kanyang kilay, at banggitin o usalin ang orasyon, at siguradong manghihina ang kanyang katawan po. Narito po ang orasyon po. Adran, inililirim, perditionim, procurtis bulhum, igulhum, bakhum, buhum, sari diyusuk, kolibiren pa, huhikaing, kalinig titig. Usarin nyo naman po ng isang bisis, isunod po, susi po kaagad. Oktibi, gignom, ilikti. Ang pamamaraan po ito, kung halimbawa po ang inyong kagalit po ay
pag nakasalubong nyo po kahit malayo, titigin nyo po sa pagitan ng kanyang kilay at usarin nyo po ng pabulong o isipan lamang po itong orasyon na po. At sigurado po manghihina po yung kalaban po ninyo. Dapat po ito ay maisaulo po ninyo para may magamit po kayo sa oras ng kagipitan po. At huwag po niya kayo makalimot pong magpuder po para lahat ng pong mga gagamitin nyo pong orasyon po ay mabisa po. Kasi yung may ibang orasyon po na kailangan talagang magpuder kasi ito po ay napakalakas pong puder. Ipabagi ko po sa inyo na magagamit po. May malakas na orasyon, yan po kailangan ng puder po yun. Kung mga orasyon po lamang po sa mga sakit sa ulo, mga sakit sa tiyan, mga kan po, hindi na po kailangan puder po yun. Basta manalangin po lamang po kayo na isang ama namin at sunod po yung orasyon po. Ito po yung nangangailangan po ng puder po ito. Kung may puder po kayo na yung Benedictam, Renadictam, Biniti, Maculatam, Ilibati, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igrayum, Igrumit, Iresum, Aismutum. Yun, maganda po rin po yun. Pampuder po sa inyong sarili po. Sana po yung nagustuhan po nyo aking binagi po. Bago po nyo ito gamitin po ay magpuder muna kayo. Kung baguhan po lamang po kayo dito ay magdasal po na po kayo ng Ama namin na Panginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. Yun po ang gawin yung puder at isunod po yung orasyon po. Bago nyo po gamitin po ito ay titigan po nyo sa pagitan ng kanyang kilay at usalin po nyo sa papulong o sa isipan lamang po at sigurado po manghihina po ang inyong kaaway po. Gamitin po lamang sa tamang pamamaraan at huwag abusihin po para wala po tayong karma pong babalik po. Maraming salamat po sa inyo lahat.